Hello guys, welcome back sa aking channel. Ngayon, tuturo ko naman sa inyo is about HTML. So, kung gusto nyong maging mahusay na web developer, ito muna yung unang dapat nyong aralin. Etong HTML. Kailangan maintindihan nyo mabuti kung ano itong HTML at kung paano siya gamitin. Ngayon na bago tayo magsimula, siyempre kung bago kayo sa aking channel, iniimbitahan ko muna kayong mag-subscribe at i-click na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga bagong tutorials na i-upload ko sa aking channel. So okay, tara guys, start na tayo. Okay, ano ba tong HTML? Ang meaning nito ay Hypertext Markup Language. Bakit siya tinawag na markup language? Anong kaibahan nito sa ibang mga programming language? So, dapat maintindihan nyo yun guys. Hindi ito programming language like Java or Python. So, ito ay isang markup language. Kaya siya tinawag na markup language. Dati kasi may mga writer na nagsusulat tapos bago nila yon i-publish, syempre ipapaprint muna nila yon. So naghahanap sila ng mga publisher na magpiprint ng mga sinulat nila. So sa mga sinulat nila yun, naglalagay sila ng mga notes or tawag nila yung markup, parang symbols yun na kung anong gusto nilang mangyari doon sa mga text na sinulat nila. Kunyari gusto nila naka-highlight or naka-bold, kaya ito malaking letra. Gumagamit sila ng mga markup doon or tag para malaman ng publisher kung paano nila ipiprint yung mga sinulat ng mga writer na yan. So same din with HTML. So dito naman ang publisher dito ay yung mga browser natin sa internet. So yung mga browser na yan, tulad yan ng mga Google Chrome, Mozilla, Safari, tsaka yung Internet Explorer. Pakita ko sa inyo guys kung ano itong itsura ng HTML. Kung ano itsura ng source code niya. So ito yon, mapapansin nyo. Pag ito nag-run sa isang browser, magiging itsura niya ay ito na. Yan. Makapansin nyo yung title nung webpage na to ay hello. So yan, makikita nyo nasa taas may hello, tapos sa body niya meron siyang nakasulat na hello world. Yan, ito yung makikita nyo sa nakasulat naman sa mismong page. Okay, pag-usapan natin yung bawat parts ng HTML source code na to para mas maintindihan nyo guys. Okay, dito guys, naka-highlight na may kulay blue. Ito yung mga tags na tinatawag. So, merong start tag at meron ding end tag. Mapapansin nyo, pareho lang yung value nila. So, pareho silang H1, H1. Yung ang kaibahan lang sa end tag, meron siyang slash sa unahan. Tapos yung nakasulat sa gitna nila, ito yung content, yung value. Ito yung makikita nyo na lumalabas doon sa webpage. Yan yung content. So tandaan nyo guys, ito yung sample ng mga tags. May start tag at end tag. Meron din tags na walang end tag. Ang tawag doon ay mga self-closing tag. Yan. Example nito ay itong BR or parang break yan. Mamaya papakita ko sa inyo para siya gamitin. So pag self-closing tags, so mag-isa lang yan. Wala yung kasamang end tag. So, start tag lang talaga siya. Ngayon guys, may gagamitin tayong online text editor muna para
mapakita ko sa inyo kung paano gamitin yung ibang mga HTML elements para mamaya may gagamitin tayong actual na text editor sa laptop or sa desktop na pwede nating i-install. So ngayon puntahan natin tong codepen.io. So dito guys, di naman kayo required mag-sign up dito. Pwede tayo agad start mag-coding. So click nyo lang yung start coding. Yan. So gawin lang natin, i-minimize lang natin tong CSS sa JavaScript. So hindi naman natin sila kailangan. Yan. So dito guys sa right side, dito nyo itatype yung mga HTML element. Tapos sa left side dito nyo makikita kung anong result nun kapag binubview na sa browser. So real time to guys. So try natin mag-type dito ng header. Ang element nun ay H1. So ito mayroon tong end tag. Meron siyang start tsaka end tag. So sa gitna nito mag-type tayo ng type natin dito my web site. Yan. Yun. So nakita nyo may nag-display dito na my website. Yan ang example ng H1 element o yung header element. Okay, ano ba tong H1 element na to? So dapat as a web developer dapat alam natin kung anong meaning nito tsaka paano to gamitin. So dapat marunong tayo mag-search sa internet or sa Google kung paano natin to mas maiintindihan. So dapat sa Google alam natin to i-search. So type natin dito header HTML and MDN. Gagamitin ko tong MDN or yung Mozilla Developer Network na website. Dito natin hanapin kung anong meaning nitong H1 na to. So piliin natin to. Ito yung mas malapit-lapit kasi gumagamit siya ng H1. So click lang natin to guys. Yun. So sa website na to dito ni-explain mabuti kung anong meaning nitong mga HTML element na to. So dito yan. So yung HTML na header na to, meron pala siyang H1 hanggang H6. Ang pinakamataas yung H1, ang pinakamababa o yung pinakamaliit na letra ay yung H6. So dito guys, pag chinek nyo to, may mga explanation dito. Aralin nyo to mabuti guys, to mga description na to. Yan na yung mga tag omission. Yan. Para malaman nyo kung meron ba siyang end tag or wala. So dito, sinasabi dito na required yung start tag tsaka end tag. And then dito sa malalaman nyo rin dito yung mga attributes about that element. So dito may mga example siya. So try natin copyin itong mga example na to para mas maintindihan natin. Copy lang natin. Balik tayo dito sa ating code pen. Paste lang natin. Yan. Yun. So makita nyo ito yung nangyari after natin
ilagay itong mga HTML element na to from H1 to H6. So dito yung level 1 na heading, siya yung pinaka malaki, at yung pinakamaliit ay itong heading level 6, yung yung H6. So tanggalin ko muna to guys, masyado silang marami. So pakita ko sa inyo isang example pa ng self-closing tag. Kanina BR, no? So ang isa pang example ng self-closing tag itong HR. Tingnan nyo guys kung anong itsura nitong HR. Yun. So nagkikreate siya ng horizontal line. Yan. So self-closing tag siya dahil wala siyang end tag. Yan. Check natin sa MDN kung anong meaning itong HR na to. Or mas maganda, maghanap pa tayo ng ibang website na may explanation about sa mga HTML element. Magandang website din is yung W3 School. Okay, sa website na to guys, maganda rin tong puntahan. Maganda, simple lang yung mga explanation nila dito, sa mas madali ring intindihin. Okay, dito guys, pwede nyo search yung HR HTML. Okay, ito. Yan. So, meron din siya dito mga example na pwede nyo itry. Okay guys, itong mga element, HTML element na to guys, meron din sila mga attributes. Gaya nitong sa HR, meron siyang attribute na align, no shade, size, and width. So try natin tong size gamitin. So yung size, ang meaning, ang description niya, ito ni-specify niya yung height ng horizontal line or element. So balik tayo sa code pen natin. So pag maglalagay tayo ng attribute, kailangan natin ng space. So type natin size, tapos yung size nun. So gawin natin 5 para makita nyo yung gaano ka laki to. Okay, ito mapapansin nyo guys, lumaki yung horizontal line natin o yung horizontal rule tinatawag. Okay guys, try pa natin mag-try ng iba pang mga HTML element. So balik lang tayo sa W3 School at pili tayo rito. Gumamit tayo rito ng yung mga list. So piliin natin tong UL na element. So ito, ibig sabihin nito is unordered list. Yan, unordered list. Yan yung gumagamit ng mga bullets. So try natin copy itong code na to. UL. Space natin dito. Yun, diba? So ito yung example ng isang unordered list. So sa loob niya, sa loob ng UL, mapapansin nyo meron siyang end tag tsaka start tag. Sa loob niya may mga li or yung list. Meron din siyang start tag at end tag. In between nila, andun yung mga content. So yung coffee, tea, and milk. Yan. Try naman natin ito yung unordered list. So try natin yung ordered list or OL. So dali lang yung guys. So ang syntax niya is OL. So kailangan natin dito ng end tag, then
copy paste ko na lang to. Tingnan natin kung anong magiging result. Yun. So pag ordered list, gumagamit siya ng 1, 2, 3, mga ganyan. Pwede rin yung Roman numerals. So dito, default niya is 1, 2, 3. Try natin gawing Roman numerals. So sa OL, meron siyang lagay natin ng attribute na type. Yan. Tingnan natin kung babago yan, di ba? Nagbago siya, naging Roman numerals na siya. Pwede rin tong alphabetical. So ang type nyo A lang. Yan. Yung A, yan. Nagbago siya, naging ABC na siya. Yan. Kung gusto nyo ibalik sa numbers, type nyo lang 1. Yan. Yan guys. Okay, ngayon guys, gagamit na tayo ng text editor pang create ng mga HTML page. So, ang gagamitin kong ngayon ay itong Sublime text editor. So, download nyo lang to guys at install nyo sa inyong mga computer. So, pwede kayo mamili dito kung naka Windows kayo or naka Mac. So, piliin nyo lang dito yung version ng inyong Windows, 64-bit or 32-bit. So, ang in-install ko guys yung Windows 64-bit. So, madali lang naman install yan. So, ito itsura ng Sublime na text editor. Actually, pwede naman kayo gumamit ng ibang text editor, kahit Notepad pwede na. Para mas maganda kasi itong Sublime. Kasi may hina-highlight nyo yung mga HTML tags. Unlike sa Notepad, so pure black lang yung mga text na walang kulay. So, mas maganda gamitin to. Okay guys, kanina may ginawa akong folder. Pangalan ng folder ko is HTML-website. Tapos sa loob niya mayroong folder na image. Yan. Mamaya papakita ko sa mamaya. Papakita ko sa inyo paano maglagay ng image sa loob ng inyong mga web page. So para ma-open nyo yan, yung ginawa nyong folder. So sa file, open folder lang kayo, tapos automatic lalabas na to. So dito guys, i-right click nyo na yung folder na ginawa nyo, tapos new file. Gagawa tayo ng bagong file dito. Okay, tapos save natin to as pangalan niya ay index.html. Yan. So, itong index.html, halos lahat ng mga website, ito yung pinaka-default nilang main HTML file, yung index.html. So, yun ang gagawin natin. Ito yung pinaka-main HTML file natin. Or ito yung pinaka-main web page natin. So, dito, okay. Maglagay tayo dito ng mga HTML element. Lagay natin dito ng h1. Ang title nito ay HTML tutorial. Tapos, i-close nyo. Ayan. So, mapapansin nyo guys, iba yung kulay ng mga HTML element dito. So,
kulay red siya. Tapos lagyan natin ng horizontal line, yung HR. Yan. Tapos save natin. Okay guys, para matest natin to sa browser natin, punta natin yung folder kung saan ko to create to. So ito siya. Ito yung file na create ko kanina, yung index.html. So right click nyo lang yan guys, tapos open with Google Chrome na lang. Yan. So nakikita nyo guys, ito yung ginawa nating index.html. Ito na siya. Nagra-run siya sa inyong browser. So balik tayo sa Sublime Text Editor. Dito guys, try natin magdagdag ng yung mga ginamit natin kanina na unordered list. Okay, gawa ko dito ng sa pang header, siguro H2 lagyan natin ito, lagyan natin dito yung different tags. Yan. Dito natin lagay yung mga unordered list. Then dito yung tags with start and end tags. Ang isa pang klase ng HTML tags ay yung mga self-closing tags. Yan. Tingnan natin, save natin to. Yan, refresh nyo lang yung browser nyo, yan, lalabas na agad yan. Okay, balik tayo sa ating editor. Okay guys, ngayon try natin maglagay ng image sa ating website. Para makapaglagay kayo ng image, gagamit tayo ng HTML element na image, img. Yan. So itong image HTML element na to, meron siyang attribute na src o yung source. So, try natin gamitin yan. Yan. Tapos sa loob ng source, dyan yung lalagay yung path kung saan nakasave yung image. So yung image ko nakasave sa folder ng image. Ito yan guys. Tapos slash and then yung name ng file nya, anong image file. So itong image HTML element naman to. So hindi siya, wala siyang end tag. So self-closing tags lang siya. So save nyo to guys. Tapos test natin. So refresh lang natin yung browser. Yan. So nakita nyo, lumabas dito yung image ng HTML. Yan. So ngayon guys, try natin lagyan ng link itong web page natin. So
para makapaglagay tayo ng link dito, gagamit tayo nitong anchor tag, yung A. So meron siyang attribute guys na href, tapos sa loob ng href lalagay nyo yung URL. So lagay natin dito yung link ng W3 School. So gamit tayo ng anchor tag na 8, tapos yung href na kanyang attribute. Lagyan natin ng end tag. Then sa loob nito lagay natin yung W3 School. Yan. So copy, dito natin type yung URL ng W3 School. Yan, save nyo, then test natin. Yun. So makita nyo guys, meron ditong W3 School na link. So mapapansin nyo, naging link siya sa mayroong kamay. So pag click natin yan, yun, mapupunta tayo sa website ng W3 School. Okay guys, try naman natin maglagay dito ng table sa ating website. Okay guys, maglalagay tayo ng table dito. So gagamit tayo ng table element. So sa loob ng table, may mga table rows to. Sa table rows, mayroong mga table data yan, or TT. Kopyahin ko lang to. Yan. So ng table rows, ang value niya ay itong code pen. Tapos ay ko dito yung description niya. Ito ay web base editor. Sa pangalawang table row, lagyan natin dito ang Sublime. Ay isang software. So okay, test natin to guys. Yun guys, refresh nyo lang, tapos yung makikita dyan sa baba ating different editor, yung code pen tsaka Sublime. So medyo pangat siya tingnan. So try that, kasi wala siyang mga headers, so lagyan natin ng headers. So pag lalagyan siya ng header, so lagyan natin, gagamit tayo nito T-head. Yan. Dahil meron tayong dalawang table rows, dapat meron tayong dalawang column header dito. So gagamit tayo ng TH. Unang column, ito yung name ng mga editor, tapos sa pangalawang column, ito yung description.
save natin at test natin. Yun, diba? So, madali na siyang intindihin. So, pwede rin natin lagyan ng border tong table natin. So, para malagyan ng border dito sa table na element, lagyan natin, type natin is border. Tapos, ang value niya is 1. Save natin. Refresh yan. So, mapapansin nyo meron ng border yung table natin. So, try naman natin guys gumamit dito ng forms. So, mapapansin nyo sa halos lahat ng mga website may mga text area or text input na doon natin nalalagay yung ating mga name o kaya email address. So, try natin maglagay ng ganong klaseng form inputs. So, dito sa ating Sublime, lagyan natin ang header na forms para alam natin ito para sa forms. So, gagamit tayo dito ng HTML element na forms. Yan. Yan. So, itong forms may mga attributes to guys na action. Ito yung mahalaga dyan eh. Sa action na to, dito nyo lalagay yung link kung saan nyo papadala yung laman ng form. So, for now, wala tayong papadalahan. So, pwede nang lagyan muna natin ng hashtag. So, mostly yung mga link na nilalagay sa action dito, yung, kung may ginawa ka kayong website na naka-PHP, yan. So, yung PHP kasi magpa-process ng forms. Pwede rin Java or Python. Doon yung ipapasa yung laman ng form. Isa pang method nito na important na attribute nito ay yung method. So, dito lagay natin post. So, dalawang value niyan, either post or get. So, for now, kahit huwag nyo muna isipin ko anong para saan yung post or get na yan. So, basta maging familiar lang kayo sa structure ng form. So, dito guys, maglagay tayo ng label. Okay, hingin natin yung email na lang. Email. Tapos, sa katabi niya, paggamit tayo ng input element. Sa input element nito, ang type nito ay text element. Text. Yan. Tapos, maglalagay pa tayo ng another input dito, yung submit button. So, input din siya. Pero ang type niya ay submit. Yan. Okay, save natin ito guys. Tingnan natin ang itsura nito sa browser. Okay, refresh natin. Yun, diba? Ito ang itsura niya. So, na masyadong nasa ilalim, balik tayo sa Sublime. So, dito maglagay tayo ng break para tumaas siya. Save natin. Yan. Kung gusto nyo yung submit na sa baba, pwede rin. Lagyan nyo na ng break dito. After ng input na to.
ibaba na yung submit. So dyan pwede na kayo maglagay ng inyong mga email address. Yan. Tapos submit nyo lang, pero walang mangyayari dyan. Yan. Okay, ngayon guys, balik tayo sa ating text editor. So dito ngayon guys, lalagyan na natin to ng HTML boilerplate. So yung HTML boilerplate na tinatawag natin ay ito yan. Ito yung para siyang template siya. So kapag totoong website itong ginagawa din, dapat make sure na meron to, existing to mga to. Dapat merong doc type sa taas, tapos may HTML na tag, start tsaka end tag. Yan. Tapos merong header. Yan, meron siyang head na element and may body. So copyin natin to sa ating text editor. Lagay ko sa itaas. Okay guys, sa header mapapansin nyo meron ditong meta tag, tapos meron siyang attribute na char set. Itong char set na UTF-8 na to, ibig sabihin ito yung encoding, character encoding na ginagamit ng mga browser para ma-display ng tama yung mga text ng web page natin. So guys, make sure na every time na gagawa kayo ng mga HTML page, lagi nyong ilalagay itong boilerplate na to. So from doc type, HTML header body, yan, kailangan laging merong ganyan. So mapapansin nyo yung doc type niya, ganito yung itsura niya kasi HTML5 itong ginagamit natin na HTML version. Kaya ito yung nasa pinakauna na element niya, para madaling malaman ng mga browser kung HTML5 ba yung web page or website natin. So gagawin natin guys, yung ginawa natin kanina, ilalagay natin sa loob ng body. So kakat ko na lang. And then paste natin. Yan. Save nyo ulit. Test natin sa browser. Yun. Working pa rin siya. Tapos test din na, check natin yung source code dito. Para malaman nyo yung source code, right click nyo lang, tapos view page source. Yan to. Okay guys, yan yung tutorial natin for HTML. So basta gawin nyo lang guys yung mga website na pinuntahan natin kanina, kung saan ginamit natin mga reference like yung MDN, yung Mozilla Developer Network na website, at yung W3 School. Lagi nyo yung gamitin para mas madali nyo maintindihan itong mga HTML element na to. At lagi kayo mag-practice guys para mas lalo nyo matutunan tong HTML5. Kapag natutunan nyo to guys kung paano gumawa ng HTML, so makakagawa na kayo ng mga website kahit hindi kayo marunong ng CSS or JavaScript. Kasi itong HTML, ito yung pinaka-foundation ng mga website. Kaya mahalaga na matutunan nyo talaga to. Okay guys, thank you guys for watching. See you again sa mga next video at tutorial na gagawin ko.